Magandang araw Pilipinas. Welcome to Cinas Vlogs PH. Ayan, nandito ako ngayon sa bayan ng Bailin, Cavite, sa bahay ng aking mother-in-law. Ayan, nagkataon na mayroong punong tibig dito. Ayan, tingnan nyo naman, ang daming bunga. Ayan. Sa Tagalog, ito ay tinatawag na tibig tree. Ayan, at sa English naman ito, ang tawag naman dito ay fig tree. At sa Bicol, ang tawag nito sa amin ay tubog. Ayan, tubog tree. Ayan, ayan. Pag hilaw pa ito ay kulay green. Ayan, ganito ang bunga nito. Ayan. Pag mahihinog na ito ay nangungulay. Ayan, kulay dilaw. Ayan, ito yung kinakain. Sa mga hindi nakakaalam, itong tibig, huwag niyo susubukan kainin kasi baka hindi hiyang sa inyong tiyan. Ayan, huwag niyo subukan. Pero ako, nasubukan ko na itong kainin nung ako'y bata-bata pa. Ayan, nagkataon ngayon, nandito ako ngayon sa Cavite. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano, ayan, kumain ng tibig. Titingnan natin. Ayan, maraming bunga. Ayan, ito. Ayan. Napakasarap nito. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, kinakain ito. Pero sabi ko nga, huwag niyong susubukan, baka hindi hiyang sa tiyan niyo. Ayan. Ito pala yung bunga niya. Ayan. Ang lasa nito parang aratilis or mansanitas. Ayan. Sarap siya. Tapos, mapapansin nyo, yung iba nito, ayan, ayan na, hindi na pwedeng kainin yung overripe na. Ayan, pipili lang kayo ng, ayan ito. Ayan na. Ayan na. Ito, ayan yan. Katamtaman yung mga ganito pagkahinog. Ayan. Napakasarap nito. Ayan, try natin ulit. Sarap. Ayan, madaming nga. Ayan, marami tayo makakain ngayon. Ayan, ito. Ayan. Ayan, medyo bulok ito, hindi po pwede. Ayan. Ayun, ito. Tama. Ayan, oh. Sarap nito. Ayan, lasang mansanitas ito or aratilis. Sarap. Ayan, ulitin ko ulit. Ayan, pang-apat, masarap. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan. Ang sarap nito. Ayan, napasarap. Sarap. Sa amin sa Bicol, ang dami ring mga punong ganito. Ayan, nung umuwi din ako sa Bicol, maraming ganitong puno. Kalimitan, tumutubo ito sa mga gilid ng sapa. Ito'y nagbibigay din ng tubig. Ayan, papaalala ko ulit sa mga gustong sumubok ng pagkain nitong tibig na tree na ito. Ayan, huwag nyo susubukan, baka hindi hiyang sa inyo. Ayan, baka sumakit yun dyan. Pero ako, ayan, nakita nyo naman, kinain ko ito at nakapag-try na rin talaga ako na kumain ito. Kaunting kaalaman tungkol sa punong tibig. Ang bunga nito ay kinakain ng mga ibon at mga paniki. Lilipad papunta sa ibang lugar at dito nila ikinakalat ang kanilang mga dumi. Pagkatapos, tutubo na ang halamang ito sa ating mga lupa. Hindi na po ito itinatanim. Ang punong halamang ito, kusang tumutubo po ito. At sa amin, sa Bicol, ang pinakatalbos nito ay ginugulay po namin. Ginataang talbos ng tibig, inahaluan lang o sinasahugan namin ng tinapa. Ayan, ang sarap nito. At ang lasa nito ay para lang talbos ng kamuting kahoy. Ayan. At sa amin sa probinsya, pag maraming punong tibig kang nakikita, ayan, maghukay ka na ng balon.
continuous water yung sasaksakan mo ng tubo para ito'y gawin mong panglaba, pangpaligo, at pwede nyo ring itong inumin. Ayan, abangan nyo po ang mga susunod kong video at ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng ginataang talbos ng tibig. At ipapakita ko rin ang aking continuous water na maraming puno ng tibig na nakapaligid dito sa aking munting bukid. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Adios.